this video, we're going to discuss about the graphical presentation ng frequency distribution. So let's say ito yung ating frequency distribution table. Yung class intervals natin ay yung final grades. Let's say ito yon. Meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 class intervals. Then ito yung boundaries. So ito yung LCB or lower class boundaries. Then upper class boundaries. Then ito yung frequency. Yan, na-discuss ko na yan. Then RF stands for relative frequency. Yung mga values niyan nakuha kapag dinivide natin yung 5 divided by yung sample size. Okay? Then hindi natin times sa 100. So ito yung naging value niya. Ni-round off lang yan sa 4 decimals. Okay? So ito hindi naka-times sa 100. Pag times mo sa 100 yan, percentage na siya. Then ito yung less than cumulative frequency distribution, then greater than cumulative frequency. Okay? So, let's start with histogram. Okay, let's start with frequency histogram. Yung frequency histogram, siya yung nagiging pinaka-picture ng ating frequency distribution. So, pinapakita niya yung shape ng ating distribution. So, sa frequency histogram, meron tayong vertical axis tsaka horizontal axis. Yung horizontal axis, ang nakalagay doon yung mga class boundary. Tapos sa vertical axis, ang ilalagay naman natin doon yung mga frequency. So, i-construct natin yung frequency histogram nito ng ating given distribution. So, meron tayong vertical axis, tapos horizontal axis. Okay, sir. Ano to? So, mamaya ipapaliwanag ko yan. So, ano muna natin yung vertical axis. So, ilalagay natin dito mga frequency, no? Since makikita nyo, 5, 7, 8, 15, 30, 20, ang ilalagay na lang natin by 5 sa frequencies. So, 5, 10, 15, 20, 25, hanggang 30. O, pwede nating ilagpas ng 35. Okay? Tapos, yung ilalagay natin dito sa horizontal axis, yung class boundaries naman mula 39.5 hanggang 99.5. So, 39.5, 49.5, 59.5, 69.5, 79.5, 89.5, and 99.5. So, kung makikita nyo, no, nag-start ako sa 39.5. Okay, sir, paano yung mga 29.5? Bakit ang layo ng sinimula mo? Yan yung dahilan kaya naglagay ako nito. Okay? Ang tawag dito ay scale break. Yung scale break ginagamit natin kapag ang ilalagay lang natin sa graph yung nasa malayong values na. Katulad nito, hindi natin sinama yung 29.5, 19.5, tapos yung 9.5. Okay? Kasi hindi naman natin yon kailangan. Kaya naglagay na lang ako ng scale break. Okay? So by the way, palaging nag-i-start sa 0. Okay? Now, paano ang gagawin natin? So mula 39.5 to 49.5, 39.5 to 49.5, ang frequency niya ay 5. So maglalagay lang ako ng bar dyan. 5 yung frequency to 49.5 yan. From 39.5 to 49.5. Next, 49.5 to 59.5, 7. So somewhere yan dito between 5 and 10. So let's say dito. Okay? Kung mapapansin nyo, dikit-dikit ang ating histogram. Okay, yung mga bar ng histogram. Next, 59.5 to 69.5. So mas mataas siya ng konti. Ang mukha ng ano to sa 10 hindi naman. Okay. Next, 69.5 to 79.5. So nandito siya. Yan. Then 79.5 to 89.5. Ang frequency niya 30. So dito yan. Yan. Then, the last one, 89.5 to 99.5. Frequency niya ay 20. So, dito yan.
Okay. So, ito yung ating frequency histogram. So, ilalagay natin dito, lagyan na lang natin ng label. Yung nandito ay, ito yung frequency. Tapos, ito naman yung, kumbaga, grades, no? Or, basta ang ilalagay ko na lang dito yung class boundaries. Okay. Then, lagyan na lang natin siya ng title. Let's say, frequency histogram of the final grades. Let's say, final grades yung nire-represent na ito. Grades of statistics students. Yan. Next naman yung relative frequency histogram. So kapareho lang to ng frequency histogram. Ang pagkakaiba lang, yung ilalagay natin sa vertical axis, imbis na frequency, ang ilalagay natin doon, relative frequency. Okay? So let's start. Draw tayo ng plane. Then maglagay ulit tayo ng scale break. Okay? Tapos, ilalagay uli natin sa horizontal, di ba, ay yung mga class boundaries from 39.5, 49.5, 59.5, 69.5, 79.5, 89.5, then 99.5. Then, yung dito naman sa vertical axis, ang ilalagay natin yung relative frequency. So let's say po by hundreds tayo. Okay? So dito 0.05, start syempre sa 0. Tapos 0.10, 0.15, 0.20, 0.25, 0.30, 0.35, 0.40. Okay? Now, i-plot naman natin. Gawa naman tayo ng bar. So, 39.5 to 49.5. Yan ay 0.0588. Ibig sabihin, lagpas sa 0.05 ng konti. Ito yung 0.05 natin, lalagpas lang natin ng konti. Konting-konti lang. Next. 49.5, ayan ay 0.0824. So, before 0.1 yan. Less than 0.1. Next. 59.5 to 69.5, that is 0.0941. So, dito yan, 59.5, 69.5. Medyo konti lang din, pero hindi abot sa 10. Ayan, konti lang lamang niya. Next. 0.1765. So, lagpas ng 0.15 yan ng konti. Let's say dito. Yan. O, basta understood niya na yan. Lagpas ng 0.15 yan. Next. 0.3529. So, 0.3529 dito. Lagpas konti. Let's say dito. Okay. Then, the last one, 0.2353. So, 0.2353, ito yon dito. Ayan. Okay. So, ganyan lang yung relative frequency histogram. Kung mapapansin nyo kanina, okay, by the way, naglagay uli ako ng break, same reason ng kanina ha. Basta ganun yung purpose ng scale break. Pag may nilalaktawan tayo, tapos yung ginagamit lang natin yung mga values sa dulo, no? Sa kasunod pa. Now, kung mapapansin nyo, same lang naman sila. Okay?
Kasi, ito frequency, tapos ito relative frequency lang naman yung nakalagay dito. By the way, nakalimutan ko palang lagyan ng label. So, ito class boundaries, yung mga grades. Tapos yung nandito naman, yung relative frequency. Relative frequency. Or dito yung number of students, no? Number of students, tapos dito yung grades. Tapos dito yung title, let's say relative frequency histogram of the final grades of statistics students. Naku, hindi ko na basta okay na yan. Pero dapat kasi inverted pyramid yung pagkaka-title. Okay, so ganyan lang siya kasimple. So again pwede mong ilagay dito imbes na class boundaries ay na lang, grades, pwedeng ganon. Or pwedeng dito naman ang ilagay mo na lang number of students. So sa actual, ganun yung nilalagay natin. Yung dito, number of students, dito, grades. So ang nilagay ko lang ito para matandaan natin na yung mga nandito ay class boundaries sa purpose of discussion. Tapos dito, relative frequency. Okay? Then take note sa title dapat naka-inverted pyramid. Okay? So proceed tayo sa next graphical presentation. Now let's have frequency polygon. Sa frequency polygon, mula nga sa name niya, makakabuo tayo dyan ng polygon. Tapos, ang nasa vertical axis, frequency, ang ilalagay naman natin sa horizontal axis ay yung class mark naman. Okay? So let's have vertical axis. Then, by the way, dito pala sa given natin, wala pala akong nailagay na class mark. Okay? So, dapat merong class mark dito. Sige, computein na lang natin yung class mark. Since 10-10 naman yung kada class interval, plus 5 lang natin to. Para sa class mark, plus 5 natin to, that is 44.5. Hindi, 44.5. Tapos plus 10 na lang natin. 54.5, 64.5, ayun yung mga class mark niya. 84.5, 94.5. Ayan, mga class mark to hindi ko lang nailagay, pero dapat meron siyang bukod dito. Okay? So yan kasi yung kailangan natin sa frequency polygon. Nag-start sa 44.5, so gagamit tayo ng scale break. Gamit tayo ng scale break. Pwede namang hindi gumamit nito, basta simulan nyo sa wala kang wag mo lalaktawan. Okay? So dito syempre start from 0, then talon ka agad sa 44. By the way, sa 44.5 pala yung frequency niya 5, kasi dito ang ilalagay natin sa vertical by frequency. So ilagay na nga natin by frequency. So 5, 10, 15, 20, 25, 30. Pwede nyo sobrahan kung gusto nyo. Ayan. Pero mas maiging wag na. Pero yan, sinobrahan ko. Okay? So, sa 44.5, meron siyang frequency na 5. Okay? So, kung may frequency siya na 5, kung ipa-plot natin siya dito, nandito na siya. Tapos, kasi ang gagawin natin, frequency polygon. Kapag polygon, di ba, dapat close figure siya. So, hindi natin mako-close agad kapag nag-start tayo ng 44.5. Okay? So, para ma-close natin siya, i-start natin before 44.5, which is 34.5. Okay? So, 34.5, tapos 44.5, 54.5, 64.5, 74.5, 84.5, 94.5, hanggang 104.5. So hanggang 94.5 lang yan. Sinobrahan ko rin yung kasunod niya para ma-close nga natin yung
figure. Okay? So kung mapapansin nyo sinobrahan natin sa simula at saka sa dulo. Okay? So yan, 34.5, syempre wala siya. Okay, so dito yung plot niya. Next, 44.5 frequency 5. So dito. Then 54.5 ang frequency 7. So dito. Lagpas ng 5 pero mababa sa 10. Tapos 64.5 ang frequency niya 8. So dito. Plot natin dito. Hindi naman siya abot ng 10. O basta kung iyan mo yan. Not for scale naman yan. Next, 74.5. Ang frequency ay 15. So 74.5. Dito siya. Para lang tayo nagpa-plot, 'di ba, sa Cartesian plane. Actually, sa Cartesian plane din to, yung quadrant 1 lang. Okay. Next, 84.5, yung 30. 30 yung frequency. Diyan. Then, last one, 94.5, 20 yung frequency. So, dito. Yan. Tapos, 104.5 dito. Okay, so, ang next na gagawin lang natin, ipagko-connect natin sila through straight line. So, connect lang natin yan. Yan. So, ito yung ating frequency polygon. So, dito yung grades, yung class marks. Okay. Tapos, dito naman yung number of students. Or yung frequency. Then, lagyan natin ng title. Frequency polygon of final grades of students in elementary statistics. Okay? So, ganyan lang siya kasimple. Now, let's proceed with Ogive. So, yung Ogives, siya naman yung plot ng cumulative frequency distribution. So, meron tayong dalawang kinds ng ogives. We have less than ogive tsaka greater than ogive. Syempre, yung less than ogive, siya yung para sa less than cumulative frequency distribution. Tapos, yung greater than ogive, siya yung para sa greater than cumulative frequency distribution. Okay? So, paano siya pinaplot? Sa less than ogive, ang nasa x-axis natin or horizontal axis natin, yung upper class boundary. Okay, take note upper class boundary. Tapos yung sa y-axis natin, syempre, yung less than cumulative frequency. So, i-plot natin to. Okay. Itignan ko kung may scale break. Oh. Since class boundary, malamang may scale break to. So, maglagay tayo ng scale break. Ayan. Okay. Then, ang ilalagay natin sa horizontal axis, yung mga upper class boundary. Okay. Ito yon, mula sa 49.5 hanggang 99.5. So, 49.5, 59.5, 69.5, 79.5, 89.5, then 99.5. Tapos sa vertical naman, yung para sa less than cumulative frequency. So ito 'yon. So ang highest niya ay 85. So siguro ang ilagay natin na frequency dito ay by 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80.
Hanggang 90 kasi 85 pala. 90. Okay. Then, magpa-plot lang tayo. So, 49.5 sa less than ogive. So, ito, upper class boundary tapos less than ogive. 49.5, that is 5. So, plot natin. Somewhere dito sa gitna. Then, 59.5, 12. Yung katumbas. So, lagpas siya ng 10. Tapos, 69.5, 20. So, dito. 79.5, 35. So, dito sa gitna. Then, 89.5. Ito, 65. So, dito. Pantay pa ba? Yan mo na. Then, 89.5, that is 85. So, dito, gitna. Okay. Ayan. Then, ipagko-connect lang natin sila by straight line. Ayan. Connect natin bawat isang points. So, ito na yung less than ogive. So, yun nandito, yung mga upper class boundary. Tapos yung nandito, yung less than cumulative frequency. Tapos dito, title uli. Let's say yung less than ogive of final grades of statistics students. By the way, sinusulat ko pa yung less than ogive, sinusulat ko pa yung ganito, sinusulat ko pa yung ganito. Katulad nung sa kanina, sinusulat ko pa yung, halimbawa ito, yan, sinusulat ko pa frequency histogram. Although ito na mismo yung histogram. Kasi para matandaan nyo kung ano to. So, for the purpose of discussion lang. So, ano yung mga nandito? That is less than CFD, ano yung nandito? Okay, kung sakaling re-reviewin nyo. At kung mapapansin nyo, kapag less than ogive, increasing siya. Okay? Ganun yun, mula sa pinakamababa. So, doon naman tayo sa greater than ogive. Okay, so for greater than ogive, same idea lang siya ng less than ogive. Pero dito, yung nasa vertical axis, ang ilalagay natin doon yung greater than cumulative frequency. Tapos yung nasa horizontal axis, ang ilalagay naman natin doon yung mga lower class boundary. Okay? So, start. Ilagay ulit tayo ng break. Tapos, ang ilalagay na natin yung lower class boundary. So, start with 39.5. 39.5. Hanggang ano to? Hanggang 89.5. 59.5. 69.5. 79.5. 89.5. Tapos yung dito naman, since hanggang 85 lang din, so by 10 na lang uli, katulad na lang ng ano, less than. Siyempre start sa 0. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Yan. Tapos, plot lang ulit tayo. Ang gagamitin natin yung lower class boundary, ito. Tapos yung greater than cumulative frequency. So, 39.5, that is 85. 85 yung ano niya. Dito siya. Next, 49.5, 80. Dito. Next, 59.5, 73. So, 59.5, 73. Somewhere dito. 69.5, 65. Dito. Then, 79.5, that is 50. So, dito. Then, the last one, 89.5, that is 20. So, dito. Yan. Paplat lang tayo.
Tapos connect lang uli natin ng line. So, ganito siya. Tsura ng greater than ogive. So, yun, nandito natin, take note, mga lower class boundary yan. Tapos yun nandito ay greater than cumulative frequency. Okay? Tapos, yung dito, title natin. So, greater than ogive of final grades of statistics students. By the way, hindi natin siya kino-close ha, kasi sa Polygon lang natin yon ginagawa. Okay, kasi nga Polygon, so dapat close figure. So dito hindi naman siya Polygon, ogive siya. At kung mapapansin nyo, sa greater than ogive, pababa naman siya. Okay? Sa less than ogive, palagi siyang increasing, pataas. Tapos sa greater than ogive, pababa yan. Okay? So hanggang dito lang para sa graphical presentation ng frequency distribution.